Welcome sa probinsya ng Tarlac. Ang Tarlac ay hangganan sa hilaga ng lalawigan ng Pangasinan, Nueva Ecija sa silangan, Zambales sa kanluran, at Pampanga sa timog. Ang lalawigan ay binubuo ng 3 distrito ng Kongreso at nahahati sa 17 munisipalidad at isang lungsod, ang Tarlac City, na siyang kabisera ng probinsya. Pangunahing ginagamit ang Kapampangan at Ilocano sa buong lalawigan, gayon din ang Tagalog. Ang lalawigan ay nakararami sa agrikultura. Ito ay tinuturing na mangkok ng pagkain ng rehiyon. Ang Tarlac ay tahanan din ng malalaking industriyang kinasasangkutan ng mga kumpanyang Pilipino at multinational na matatagpuan sa espesyal na binuo na sentrong pang-industriya sa lalawigan. At sa araw na ito, samahan ninyo kami sa pamamasyal sa Goshen Land. Para makapasok sa resort, kailangan lang magbayad sa reception ng kaukulang entrance fee. At kung nais mo lang mag-day tour sa lugar, kailangan mo lang magbayad ng 150 pesos at tiyak na ma-enjoy mo na ang Malaro, Italy na lugar na ito. Pero para sa trip namin ito, nag-avail kami ng 399 pesos para sa breakfast buffet. Nakapaloob na rin dito ang entrance fee. O diba Pauluholics, sulit na sulit, busog ng tiyan at tiyak na mamamangha pa ang mga mata ninyo. Ang Goshen Resort and Hotel ay gumawa ng pagkahumaling sa social media mula nang magbukas ito sa publiko noong 2017. Ang resort ay inspirasyon ng arkitektura ng Romano at may Colosseum-like na istruktura bilang pangunahing atraksyon nito. Ang pagbisita sa lugar ay magbibigay sa iyo ng pakiramdam ng pagtapak sa bakuran ng Rome, Italy, nang hindi gumagastos ng ilang libong piso para lamang makarating doon. Ang lugar ay matatagpuan sa Pambantarlac, ilang minutong biyahe lamang mula sa Clark, Pampanga o humigit kumulang 2 oras na biyahe mula sa Maynila. Ang bawat sulok ng resort na ito ay kaakit-akit. Ang kanilang pangunahing atraksyon ay ang tinatawag nilang Dambana ni Yahweh, na ang istrukturang inspirasyon ng sikat na Colosseum of Flavian Amphitheater sa Rome, Italy. Mayroon itong nakaukit na mga salita na nagsasabing make his praise glorious. Mayroon silang mga Roman-inspired na column, tulay at Roman gladiator sculpture sa paligid ng lugar na perpekto para sa inyong mga photo ops. At kapag napagod ka sa paggala sa paligid ng resort, maaari kang magpahinga at mag-enjoy sa masaganang pagkain sa sarili nilang Cafe Roma. Maganda ang cafe at isipin na umiinom habang may magandang tanawin ng Colosseum. Sa pangkalahatan, sulit ang pagbisita sa Goshen Resort and Hotel, lalo na sa mga gustong magpahinga. Isang bonus na mag-relax at mag-enjoy sa ambience ito habang nakikita ang kaakit-akit na Roman-inspired constructions nito. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Bumisita at mamangha sa kagandahang naghihintay sa'yo.